David Chen, Ang Lalaking Walang Katulad Kabanata 166 Isang malamig na buntong hininga ang pinakawala ni David sa oras na ito, na naging dahilan para hindi komportable si Kui Ji Yuan. David, anong ibig mong sabihin? Tanong ni Kui Ji Yuan. Walang sense. Gusto mong ituring ang kumpanya bilang sarili mong tahanan. Isa kang maliit na manager ng departamento, at nangangahas kang bumuo ng gang. Sabi ni David na may panghahamak. Totoo na ako ay isang maliit na tagapamahala ng departamento, ngunit ako rin ang iyong immediate boss. Ibinabalita ko ngayon na ikaw ay tinanggal sa trabaho. Sabi ni Kui na may malungkot na ekspresyon. Nandoon noon si Shing Jun, na gustong magtrabaho ni David sa kumpanya, at pagkatapos ay nakahanap ng pagkakataon para mapahiya si David. Ngayong si Shing Jun ay sinibak na, si Kui ay walang alinlangan. Bakit mo ako pinaalis? Malamig na tanong ni David. Bakit? Dahil lang ako sa amo mo, sa sales department, tatanggalin ko ang sino mang gusto ko. Wala ka bang mansion? Hindi mo kailangang maranasan ang buhay dito, pwede ka nang umalis. Ayaw ni Quijiwa na manatili si David dito, dahil si David ay isang taking time bomb, na nakakagambala sa kanyang buong sales department. G1, paano mo masasabing pinirmahan din ni David ang kontrata ni Tianmei, pwede ba? Sa oras na ito, nagsalita si Sun Xiaoming, gusto niyang makiusap para kay David. Tumahimik ka nga. Sinigawan ni Kui G1 si Sun Xiaoming, nakikita ko kung gusto mo ang batang ito. Nagsusumamo ka ba talaga para sa kanya? The day before yesterday, naghanda ka pa ng dinner party para sa kanya. Push mo? Hindi man lang tayo nag-usap tungkol sa kasal, nagustuhan mo ba siya? Umungol si Quijua na may pulang mukha, na ikinahihiyan ni Son Xiaoming. Ikaw, anong kalokohan ang sinasabi mo? Masigasig na nagpaliwanag si Son Xiaoming, dahil nasa panganib si David noong panahong iyon, pumunta ako sa kanyang pamilya kung saan siya pumunta, kung saan mo naisip ang pumunta. Stop talking nonsense! I have to read of him now! at walang makakapijaw sa akin. Dilat na dilat ang mga mata ni Kui Ji Yuan, parang baliw na leon. Alam din ni David sa oras na ito, kung bakit biglang naging abnormal si Kui Ji Yuan ngayon, hindi pala sumama si Sun Xiaoming sa hapunan dahil sa sarili niya. Tahimik na nanunood ang lahat sa Departamento ng Pagbebenta, walang nakikialam kay David, maging si Zhang Tungjan, na nasa parehong grupo kasama ni David sa simula, ay tahimik na mula ang mukha ni Wang Lanlan. Hindi siya natuwa sa pagpapatalsik kay David, ngunit dahil nakipag-away si Kui Jiuan kay Sun Xiaoming. Kung maghihiwalay ang dalawa, magkakaroon siya ng pagkakataon na manatili kay Kui Jiuan sa bukas at tapat na paraan. Sa katunayan, ilang beses na silang lihim na nakipag-ugnayan sa isa't isa, lahat ay pinasimulan ni Wang Lanlan, at si Wang Lanlan ay matalik na kaibigan ni Sun Xiaoming. Tuwing may kung ano, silang tatlo ang magkasama para makasunod din si Kui Jiuan para magkaroon pa. Pagkakataon upang makipag-ugnayan. Ngayong may lamat si Kui Jiuan kay Sun Xiaoming, nasa sabik si Wang Lanlan. Manager Kui, ikaw. Manahimik ka sa akin at kung ayaw mong gawin ito, umalis ka dito. Gusto ni Wang Hanhan na magmakaawa para kay David, ngunit pinagalitan siya ni Kui Jiuan nang sabihin niya ang mga salita. Malamig na tiningnan ni David si Kuiji Yuan, at ang kanyang mga mata ay naging mas malamig, hindi mo ako karapat dapat natanggalin sa trabaho, ngunit ang matanggal sa trabaho, sa palagay ko ay ikaw. Ano? Natigilan si Kuiji Yuan saglit, pagkatapos ay humagalpak ng tawa, David, pwede bang tumigil ka na sa pagmamayabang palagi? Ako ang pinakamalaki sa sales department, sisibakan ko ang sino mang gusto ko, maliban na lang kung hindi ka empleyado ng sales department ko. Kawawa ka na ngayon na sumusunod ka sa utos ko tapos gusto mo pa akong tanggalin. Hindi mo sinusunod ang iyong sariling mga birtod. I know what I am, but unfortunately you can't see yourself clearly. Malalaman mo na agad kung sino ang na -eliminate. Pagkatapos magsalita ni David, dumirecho siyang bumalik sa kanyang workstation. Kabanata 100 at Nang makitang naglakas-loob pa rin si David na umupo, agad na umungol si QG1, "David, hindi ka ba nahihiya? Gusto mo pa bang manatili sa departamento ng pagbebenta at huwag umalis?" Ito ang unang pagkakataon na nakakita ako ng empleyadong natanggal at hindi pa rin umaalis. Gaano kakawalan gi -E? Nakangiting sabi ni Wang Lanlan. Tama na, bilasan mo at huwag mong istorbohin ang sales department natin. Mga kagalang-galang na ginoo, hindi ba kayo makakahanap ng trabaho? Bakit hindi ka dumating? Ito ay talagang mahabang karanasan, at may mga payat na tao. Ang lahat sa departamento ng pagbebenta ay kinukot din si David, at ginamit nila ito upang makakuha ng pabor sa Kui Huwag kang mag-alala, hindi ako aasa sa sales department. Inayos ni David ang kanyang mga gamit at dear diretsyong lumabas. Kuya David. Nang makitang pupunta talaga si David, mabilis siyang hinabol ni Wang Hanhan. Bagamat natural na galit si Wang Hanhan kay David sa nakalipas na dalawang araw, hindi pa rin niya kayang makitang si David ay talagang sinibak. Kuya David, kung aalis ka talaga, wala na ako dito. Walang kinalaman ang nasirang kumpanyang ito. Ayaw nang gawin ni Wang Han Han. Huwag kang tanga, hindi ko sinabing gusto kong umalis, umalis lang ako sa sales department. Gawin mo lang ng maayos ang trabaho mo. Maganda ang kumpanya, pero ang qg ay masyadong masama. Bahagyang ngumiti si David. So, sa ibang department ka pupunta. Nagulat si Wang Hanhan. Tama iyan. Tumanggaw si David. Walang sinabi si Wang Hanhan nang makita niyang pinapakilos lamang ni David ang mababang departamento. David, gusto mo maghanap ako ng bagong trabaho para sayo. Lumapit si Sun Xiaoming at sinabi. Salamat na lang. Pagkatapos magsalita ni David ay agad siyang umalis. Nang makitang umalis na si David, nagpakawala si Kui ng isang mabigat na buntong hininga. Pagkaraan ng ilang sandali, walang sino man sa departamento ng pagbebenta ang nangahas na hominin siya. Nang dumating si David, sinalansang niya siya sa lahat ng dako, at hindi pa rin siya masunurin. Gusto siyang itaboy ni Kui Ji Yuan. Let's all continue to work, don't talk about the affairs of the general manager, kahit sino pa ang ipadala ng headquarters, as long as our sales department is committed, walang problema. Naglakad pabalik si Kui Giyuan kay David at sinabi sa lahat ng nasa sales department. Bumalik ang lahat sa trabaho, ngunit makalipas ang maikling panahon, dumating ang sekretarya ng general manager sa departamento ng pagbebenta. Manager Kui, narito si Sudong at hiniling sa lahat na pumunta sa conference room para sa isang pulong, na nagsasabing mayroong isang bagay na iaanunsyo. Sabi ng kalihim kay Kui Ji Secretary Lee, dahil ba sa appointment? Nagmamadaling tanong ni Kuijiwa na may ngiti sa labi. Dapat ay. tumango si Secretary Lee. Alam ba ni Secretary Lee kung lalaki o babae ang dinala ni Sudong, at ano ang kanilang pagkakakilanlan? Gusto ni Kuijiwa na malaman ang sitwasyon ng maaga. Wala akong dala, si Sudong lang ang dumating. Sabi ni Secretary Lee. Wala ka bang dala? Saglit na natigilan si Cui Jiwan at pagkatapos ay nagtanong siya, hindi ba ito isang appointment? Hindi ba ito ipinadala mula sa punong tanggapan? Hindi, direktang na-promote siya sa kumpanya. Walang dinala si Sudong mula sa punong tanggapan. Manager Cui, bilisan mo at humanda ka at magdala ka ng tao. Umalis si Secretary Li pagkatapos magsalita. Nalilito, lumabas ng opisina si Kwee na nakakunot ang nuo, at sinabi sa lahat ng nasa sales department, itigil mo na ang ginagawa mo, pumunta tayo sa conference room para sa isang meeting. Manager Kwee, isang bagay ba ang paghirang ng isang pangkalahatang tagapamahala? May nagtanong. Well, nandito si Director so, dahil dito. Tumango si Kwee Alam ba ni Manager Kwee kung sino ang na this time? Lalaki ba o babae? Nagmamadaling tanong ni Wang Lanlan. Hindi naman galing sa headquarters, na promote daw from within the company. Sabi ni Kui Ji Yuan. Sa madaling salita, ang lahat ay natigilan sa glit at pagkatapos ay tiningnan nila sino ang kwalipikadong maging pangkalahatang tagapamahala ng kumpanya. Sa tingin ko, qualified si Manager Kui. Ang aming departamento ng pagbebenta ay pumirma ng isang malaking order ng Tian Mei. Imposibleng hindi malaman ng headquarters. Sa tingin ko si Manager Kui ang pinaka-qualified. Upang malaman na ang pangkalahatang tagapamahala ay dapat na maunawaan ang produkto at maunawaan ang mga benta. Wala nang masangkop na manager kaysa kay Kui. Manager Kui, kung magiging general manager ka, hindi mo kami makakalimutan. Sunod-sunod na pinalibutan ng grupo ng mga tao si Yuan, at sinabi ni Yuan na parang siya ang magiging general manager sa lalong madaling panahon. Kabanata 100 at 68. Si Yuan ay komportableng nakikinig dito na may mapanuksong tingin sa kanyang mukha. Don't worry. Gusto ko talagang maging general manager at siguradong mas gaganda ang sahod ng sales department. Ikinaway ni Kui jiwan ang kanyang kamay at sinabi, Mabuhay si Manager Kui. Magaling si Manager Kui, dapat kay Manager Kui itong posisyong General Manager. Si Manager Kui ang naging General Manager. Ang posisyon ng Sales Manager ay dapat na Xiaoming. Congratulations kay Xiaoming. May nagsimulang bumati kay Son Xiaoming. Kung tutusin, magkasintahan sina Kui Ji Yuan at Sun Xiaoming, naging general manager si Kui Ji Yuan, at tiyak na hindi matatakasan ang posisyon ni Sun Xiaoming bilang sales manager. Binati ng lahat si Sun Xiaoming, at masaya rin si Wang Lanlan, na nagkukunwa ring binabati si Sun Xiaoming, ngunit nagseselos na siya. Okay, hindi pa ina-announce? Don't worry, punta tayo sa meeting. Hinimok ni Kui Ji Yuan. Hindi nagtagal, pinangunahan ni Kuiji Yuan ang lahat mula sa Departamento ng Pagbebenta patungo sa Conference Room. Matapos pumasok si Kuiji Yuan sa Conference Room kasama ang lahat mula sa Sales Department, nakita niyang nasa loob talaga si David. Nakita niya si David na may hawak na tisyo, pinunasan ang upuan ng main seat, at diretsyong umupo doon. David! Nang makita si David, nagulat si Kuiji Yuan, bakit ka nandito? Sinong nagsabing sumama ka? Hindi ka ba niya pinakawalan? Hindi ito ang iyong tahanan, at hindi ito ang departamento ng pagbebenta, kaya ikaw ang namamahala. Bahagyang ngumiti si David. David, alam mo ba kung saan ang lugar na ito? At alam mo ba kung sino ito kapag nakaupo ka? Nililigawan mo lang si kamatayan. Nakangiting sabi ni Wang Lanlan nang makita niyang nakaupo talaga si David sa upuan ng chairman. Kuya David, ikaw. Anong ginagawa mo dito? Hindi kaya nalipat ka sa logistics. Nakita ni Wang Hanhan ngayon lang naglilinis si David ng mga mesa at upuan, at naisip na naging tagalinis ng logistics si David. David, ito ang upuan ng chairman, kahit ang general manager ay hindi kwalipikadong umupo, bilasan mo. Kinindatan ni Sun Xiaoming si David. Pag nalaman si David, baka makik out siya agad. Ito ang posisyon ko, bakit ako tatayo? Walang pakialam na sabi ni David. Haha, David, pwede bang tumigil ka sa pagmamayabang? Ito ang posisyon ng chairman. Ngayon si Chairman So ay nasa kumpanya. Kung nakita niya ito, mamamatay ka. Sabi ni Kuijiyua na may malaking ngiti. Manager Kui, bagamat tinanggal mo si David, hindi pa nag-file ang personal department. Ngayon si David ay nasa sales department pa rin namin. Kung natuklasan siya ng chairman at nagalit ang chairman, may dadamay ka ba? May nagpaalala kay Kui Ji Yuan. Sa pagkakataong ito, nagpanik si Kui Ji Yuan. Bagamat pinaalis niya si David, ang sales department lang ang nakakaalam nito, at hindi siya dumaan sa personal department. Kung talagang guluhin ito ni David, ang pinakahuling parusa ay ang kanilang departamento ng pagbebenta. Sa pag-iisip nito, ang mukha ni Kujiyuan ay lalong naging pangit, ang kanyang mga mata ay tumitig kay David at sinabi, David, bumangon ka para sa akin ngayon at lumabas ka, hindi ito isang lugar para sa iyo upang manatili, alam ko kung ano ang iniisip ng iyong anak, ginagawa mo ba? Sinasamantala ang pagkakataong ito, at pagkatapos ay ginagawa itong gulo at sinisira ang reputasyon ng aming departamento ng pagbebenta. Nang marinig ito ng lahat, inakusahan nilang lahat si David. Kung parusahan ng chairman ng sales department nila, walang makakataka sa kanila. David Bilasan mo, wag mong punuin ng mabahong isda ang Caldero. Hindi ko talaga akalain na magiging ganito ka, with enough scheming, para maghaiganti sa amin sa ganitong paraan. We all kicked him out. Kapag hindi siya umalis, itatapon namin siya. Lahat ng nasa sales department ay nagbunyi kay David. man, nakaupo pa rin si David sa upuan ng chairman na parang walang nangyayari, at walang balak bumangon. Kabanata isandaan at siyam naputsyam. David, kung hindi ka lalabas, Pwede ba akong tumawag ng gagawa? Nang makitang walang balak na gumalaw si David, umungal si Kuiji Yuan sa galit. Kung maglakas loob kang gawin ito sa akin, please. Ngumiti ng malamig si David. Si Yuan ay ganap na nagalit, at wala na siyang pakialam sa kahit ano. Sinabi niya sa mga tao sa Departamento ng Pagbebenta, alisin si David sa akin at itapon ito. Isa ka lang rogue, something. Nang marinig ito ng lahat sa departamento ng pagbebenta, sabay silang pumunta kay David, na nagbabalak na ihatid si David. Itigil mo na, itigil mo na ang lahat. Malakas na sumigaw si Sun Xiaoming. Si Wang Hanhan ay nasa panig din na desperadong pinipigilan ang lahat na gawin ng anumang bagay kay David. Xiaoming, anong ginagawa mo? Kumunat ang noon ni Kui Jiyuan. Jiyuan, pinapayuhan ko si David na lumabas at huwag gumawa ng anuman. Kapag nakita ito ni Sudong, papagalitin niya tayong lahat. Sinabi ni Son Xiaoming kay Kui Yuan. Tama si Kui Yuan ang naisip niya ito. Kung gumawa siya ng gulo sa conference room, kung alam ni Sudong ang tungkol dito, tiyak na papagalitin siya. Ayos lang, hayaan mo siyang makaalis dito, o ihagis mo na lang siya sa bintana. Tumango si Cui Yuan. Tumingin si Sun Xiaoming kay David at walang magawang sinabi, "David, mas mabuting umalis ka. Ang pananatili dito ay lalo ka lang makakahiya. Kapag nakita ka ni Sudong na nakaupo dito, tiyak na hihilingin niya sa security na bugbugin ka. Umalis ka. Ikaw." Hindi siya. Umiling si David. "David, nakita mo na si Sudong?" Huwag mong ng babae si Sudong, galit na galit siya, payo ko, kung makikinig ka, tretuhin mo ako na parang walang sinasabi. Medyo nagalit din si Sun Xiaoming nang makita niyang hindi sapat si David. Kuya David, mabuti pang pumunta ka na, walang kwenta ang pagupo mo dito. Hinikayat din ni Wang Hanhan si David. Hindi naman sa hindi ako aalis. Kung aalis ako, walang magbubukas ng pulong na ito ngayon, at lahat kayo ay mapaparusahan. Bahagyang ngumiti si David. David, napakawalan jie mo, sino ka ba sa tingin mo? Walang magdaos ng pulong pagkatapos mong umalis. Hindi mo pa rin mapangunahan ang pagpupulong ngayon. Nang marinig ni Wang Lanlan ang mga salita ni David, labis siyang naiinis na halos masuka siya. Ang iba ay tumingin din kay David ng may paghamak, kahit isang walang hiyang tao ay hindi magsasabi ng ganyan. David, gusto mo ng kahihiyan. Hindi pa kita nakitang isang walang hiyang, mayabang na tao. Inatake ni Kui Jiwan si David ng marahas na salita. Galit na galit din si Sun Xiaoming sa oras na ito, at pinandilatan si David, David, tinatanong kita, aalis ka ba? Kuya David, tere na, bilasan na natin. Hinailan ni Wang Hanhan ang mangas ni David. Sa sandaling ito, biglang itinulak ang pinto ng conference room at pumasok si Sonya kasama ang iba pang executive ng kumpanya. Nang makitang dumating si Sonya, nagulat ang lahat. Pagkatapos ay mas natigilan si Cui at ang kanyang mukha ay nagbago ng malaki dahil sa mga oras na ito ay nakaupo pa rin si David sa posisyon ng chairman. Anong kaguluhan? Narinig ni Sonya ang kaguluhan sa conference room sa labas, kaya nagtanong siya ng malakas. Nang tanungin ito ni Sonya, si Kui Ji ay biglang napuno ng kawalan ng pag-asa. Tapos na akong mag-isip. Hindi niya alam kung paano ito ipapaliwanag. Ngayong nakaupo na si David sa posisyon ng chairman, at nasa sales department pa siya, paano niya ito ipapaliwanag? May mali kaya sa utak ni David? Manager Kui, ano ang nangyayari? Nang makitang walang tumugon sa mga salita ni Sonya, pinandilatan ni Secretary Lee si Kui Ji Yuan at nagtanong. Nako, Direkso, biglang nawala sa isip ang isang tao sa sales department namin. Ang ingay-ingay niya sa conference room. Magpapadala sana ako ng tao para dalhin siya sa ospital para makita ang utak niya. Mabilis na gumawa ng kasinungalingan si Kui Ji Yuan. Sirang utak. Bahagyang kumunatang ang noo ni Sonya, sino ang baliw? Kabanata 200. Siya yun, si David yon, bigla siyang nabaliw, tulala, at umupo talaga sa upuan ng chairman. Itinuro ni Quijiwan si David na siyang chairman. Tumingin si Sonya kay David at nakita niya si David na nakangiti sa sarili. Sabi mo wala na siya sa isip niya. Stupid. Tumingin si Sonya kay Kui Yuan at nagtanong. Oo, papaalisin ko na sana siya, baka hindi ko makayanan ang stimulation, at biglang nabasag ang utak ko. Tumango si Kui Yuan. Ngunit dumaong lang ang mga salita ni Kui Yuan, at sinampal ni Sonya ang mukha ni Kui Ji Yuan ng marahas. Nasisiraan ka na yata ng bait di ba? Pagkatapos magsalita ni Sonya, lumapit siya kay David at umupo sa tabi ni David. This time, natigilan ang lahat, at sabay na napatingin kay David at Sonya. Lalong naguluhan si Kui Ji Yuan. Pakilala ko sa inyo, ito si Chairman Chen ng kumpanya. Sa hinaharap, ibibigay ko sa kanya ang posisyon ng Chairman. Sana ay lumikha ka ng higit na kaluwalhatian sa ilalim ng pamumuno ni Chairman Chen. Tinuro ni Sonya si David at sinabing, Chairman Chen. This time, Nagulat ang lahat, tapos napatingin sila kay David na tulala, at lahat ng nasa sales department ay tulala. Maluha-luha na ang mga mata ni Kui nang makita niyang nakatingin sa kanya si David na nakangiti, nanlambot ang kanyang mga paa, at diretsyong bumagsak sa lupa. Natakot si Wang Lanlan kaya namutla kaagad ang kanyang mukha, at napakalawak ng kanyang bibig na hindi siya makapagsalita. Tumingin si Sun Xiaoming kay David, hindi gumagalaw na parang estatwa. Ngunit biglang nabasa ang mga mata ni Wang Hanhan sa mga oras na ito. Sa wakas ay napagtanto niya kung sino ang babaeng naghatid kay David na sunduin ay si Chairman Su sa kanyang harapan. Sa pag-iisip tungkol sa pagitan niya at ng iba pa, naramdaman ni Wang Hanhan ang kirot sa kanyang puso na parang tinusok ng karayom. Nagsimulang pagtawanan ni Wang Hanhan ang kanyang sarili, tinatawanan ang kanyang sarili dahil sa pagiging tanga. Naisipan pa niyang magkaroon ng boyfriend at girlfriend ni David. Naalala na tinulungan siya ni David na bayaran ang utang, naalala na madaling humingi ng pera si David sa kumpanya, at madaling nanalo sa kontrata ni Tian Mei, na unawaan ni Wang Hanhan ang lahat. Kung ikukumpara sa sorpresa, pagkabigla at panghihinayang ng lahat sa Departamento ng Pagbebenta, sunod-sunod na pumalakpak ang iba pang senior executives ng kumpanya, tinatanggap si David na maupo sa upuan. Naikuyom ni Zhang Tongjian sa sulok ang kanyang mga kamao ng mahigpit sa oras na ito. Nagsisi siya at talagang gustong bigyan ng dalawang suntok ang sarili. Kung maaari niyang ipilit na tumayo sa tabi ni David at ipilit na sundan ng grupo ni David, ngayon ba siya? Nakakuha lang ng magandang pagkakataon. Pero walang kung sa mundo, kung palalampasan mo ang pagkakataon, palalampasan mo ito ng tuluyan. David, wala ka bang ilang salita para sa lahat? Tumingin si Sonya kay David at bahagyang ngumiti. Lahat ng tao sa kumpanya ay tumingin sa paraan ng pagtingin ni Sonya kay David at alam kung ano ang kanilang relasyon. Walang dapat pag-usapan. Ang iba pang mga departamento ng kumpanya ay negosyo gaya ng dati, bumalik tayo sa trabaho, at ang departamento ng pagbebenta ay maaaring manatili. Pagkatapos magsalita ni David, umalis na ang lahat ng ibang departamento. Teka lang, malas ang sales department. Alam kong target ni Kui Jiyuan ang kasalukuyang direktor na si Chen, pero hindi ko inaasahan na magkakaroon siya ng karelasyon, at ang pagpunta sa sales department ay para maranasan ang buhay. Ang Departamento ng Pagbebenta ay malapit ng makaranas ng isang malakas na lindol, at tinatayang maraming tao ang matatanggaw sa trabaho. Si Kui Ji Yuan, Wang Lanlan, at ang iba pang Departamento ng Pagbebenta ay bahagyang nanginginig habang nakikinig sila sa mga talakayan ng ibang mga Departamento. Pulang-pula na ang mukha ni Yuan sa oras na ito, alam niyang tapos na siya, tapos na. At tumingin si Son Xiaoming kay David na may masalimuot na ekspresyon, hindi niya alam kung ano ang gagawin ni David sa kanya. Pagkatapos ng lahat, hindi niya gaanong target si David sa simula. Gayunpaman, maraming tao sa departamento ng pagbebenta ang bamaling ng kanilang mga mata kay Wang Hanhan para sa tulong. Kung tutuusin, magandang sundan si David dito, at si Wang Hanhan lang. Kabanata 201 at isa Noong una, inakala nilang lahat na sina Wang Hanhan at David ay may relasyon sa pagitan ng mga lalaki at babae, ngunit walang nag-iisip na si David ay magiging boyfriend at girlfriend ng chairman ng kumpanya. Ngunit sa oras na ito, bahagyang ibinaba ni Wang Hanhan ang kanyang ulo, at patuloy na umaagos ang mga luha mula sa kanyang mga mata. Lumibot ang mga mata ni David sa lahat ng nasa sales department, kaya napayuko silang lahat at hindi naglakas loob na tumingin ng diretsyo sa mga mata ni David. Pagkatapos ay ibinaon ni Kui ang kanyang ulo ng napakababa, nagnanais na makahanap siya ng isang butas na mapagtataguan. Kui sa tingin mo ba ay nararapat para sa akin na umupo sa ganitong posisyon? Parang ngayon mo lang ako pinapaalis. Tumingin si David kay Kuiji Yuan at nagtanong na may mapaglarong ekspresyon. Nagulat si ang Yuan, angkop, angkop, ito ang posisyong inihanda para kay Chen Dong. Ngunit sa palagay ko ay hindi angkop para sa iyo na umupo bilang isang sales manager. Nang humina ang boses ni David, si Quijuan ay nagmamadaling humingi ng tawag kay David na may malungkot na mukha, Chen Dong, ako ang nakakakita ng hamak na tao, at hindi ko kilala si Tyson, kaya patawarin mo ako sa pagkakataong ito, ako magtrabaho sa kumpanyang ganito. Sa paglipas ng mga taon, sa wakas ay nakuha ko ang posisyon ng manager. Patawarin mo ako. Malamig na ngumiti si David, noong pinaalis mo ako ngayon, bakit hindi mo naisip na palayain ako? Lalong nang inag ang katawan ni Kui Yuan, at hindi siya nakaimik. Ibinalita ko na ikaw, ang sales manager, ay tinanggal na. Mula ngayon, hindi ka na empleyado ng kumpanya. Malakas na sabi ni David. Chen Dong? Huwag, huwag. Sigaw ni Quiggiwa na parang baliw, pagkatapos ay tumingin kay Sonya, "Sonya, tulungan mo ako, ayaw kong matanggal sa trabaho." Tiningnan ni Sonya si Quiggiwa ng ganoon, napakagat labi lang siya at sinabi kay David, "David, pwede ba?" Ngunit bago pa man matapos magsalita si Sonya, ikinaway ni David ang kanyang kamay at sinabing, "May ipapakita muna ako sa iyo." Kung natapos mo nang basahin ito, at gusto mo pa ring mamajitan para sa Kuiji Yuan, maipapangako ko sa iyo. Habang nagsasalita si David, binuksan niya ang slide projector sa conference room. Nakatitig ang lahat sa puting dingding, iniisip kung ano ang gustong makita ni David para kay Sun Xiaoming. Gayunpaman, nang buksan niya ang slide projector, lumitaw ang mga larawan ni Kui na sumusunod sa iba pang mga batang babae, kasama ang ilang tahasang talaan ng chat, na naging dahilan upang huminto sandali si Sun Xiaoming. Tiningnan ni Kui ang kanyang sarili sa larawan, at natigilan sandali, at pagkatapos ay gusto niyang basagin ang slide projector na parang baliw, lahat ito ay peke, peke, Sinipa ni David si Kuiji tapos tinapakan, tumutugtog pa rin ang slide projector. Sa dulo, may larawan ni Kuiji na sinundan ng pag-uusap ni Wang Lanlan. Sa pagkakataong ito, tila natama ng malakas si Sun Xiaoming at muntik nang mahulog sa lupa. Sa kabutihang palad, mabilis siyang sinuportahan ni Wang Hanhan. Tinignan ni Wang Lanlan ang kanyang sarili sa screen, gaano man siya kaplano, ang kanyang mukha ay namumula sa oras na ito. Damn it, ito ay masyadong walang hiya. Palagi kong iniisip na sina Wang Lanlan at Sun Xiaoming ay matalik na magkaibigan, ngunit hindi ko inaasahan na si Wang Lanlan ay isang walang hiyang tao. Kilala ang mga tao at mukha ngunit hindi ang mga puso, hindi nakakagulat na si Wang Lanlan ay kasama ni Sun Xiaoming sa lahat ng oras. Ito pala ay isa pang plano. Ba, pinakaayaw ko sa ganitong klaseng tao, walang hiya. Nagulat ang lahat, at pagkatapos ay inakusahan nilang lahat si Wang Lanlan. Naramdaman ni Wang Lanlan ang mga akusasyon at pagsaway ng lahat, at ang buong tao ay malapit ng gumuho. Pagkatapos maglaro, pinatay ni David ang slide projector, tumingin kay Sun Xiaoming at sinabing, gusto mo pa bang mamajitin para sa Kui Jiwa na ito? Gaya ng sinabi ko, itong Kui Jiwa ay hindi ang ko para sa iyo. Natigilan si Sun Xiaoming, at pagkaraan ng ilang sandali, sumilay ang galit sa kanyang mga mata, at mabilis na naglakad patungo kay Wang Lanlan. Xiaoming? Xiaoming? Makinig ka sa paliwanag ko, niligawan ako ni Kui Ji Yuan, niligawan niya ako, at ginamit din niya ang pera para ibili ako. Pilit na itinulak ni Wang Lanlan ang responsibilidad sa Kui Ji Yuan. Kabanata 202 Wang Lanlan, Walang hiya ka? Niligawan mo ako? Gusto mo akong tulungan sa kumpanya? Kunwari nakainom ka ng sobra, tulungan mo akong bumalik sa kwarto mo, tapos haborin mo lang ang damit ko, UB. T. Si Kuiji Yuan ay naapakan ni David, kaya pinagalitan na lang niya si Wang Lanlan. Nang makita ito, direktang itinaas ni David ang kanyang paa, tumalun si Kuiji Yuan, at sumugod patungo kay Wang Lanlan. Isang malakas na sampal ang tumama sa mukha ni Wang Lanlan. Tinapin ni Wang Lanlan ang kanyang mukha at tinitigan si Kui Ji Yuan. Kui Ji Yuan, isa kang fucking scumbag. Sinabi mo sa akin na ako lang ang mahal mo, at gusto mo rin ang pera niya kapag sinundan mo si Sun xiaomeng. hindi ko inaasahan na magiging ikaw. Susunod. Napakaraming babae ang may karelasyon. Hindi upang madaig, nilabanan ni Wang Lanlan si Kui Ji Yuan. Hindi nagtagal, ang dalawa ay binugbog ng gulanit na damit at ang mukha ni ay napuno ng dugo. Security, sipain mo ako sa dalawa. Napatingin si Sonya sa kanilang dalawa ng ganoon at inis na sabi. Sumugod ang ilang security guard, handang itaboy sina Quijiwan at Wang Lanlan. Xiaoming? mali ako. Mali ako. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Ayaw umalis ni Kui Ji Yuan, at niyakap ng mahigpit ang binti ni Sun Xiaoming. Tiningnan ni Sun Xiaoming si Kui ng may pagkasuklam at sinipa si Kui ng isang sipa. Gustong sumugod ni Kui Jiyuan, ngunit kinaladkad siya ng security guard palayo. Bakit? Bakit? Hindi ako kumbinsido. Umungol si Kui Jiyuan, ngunit walang naawa sa kanya. Parehong kinaladkad palayo si na at Wang Lanlan, lahat sila ay pinaalis, at lahat ng nasa sales department ay nasa panganib. Pagkatapos ng lahat, lahat sila ay kinukot siya si David para kumita ng pabor kay Kui Jiyuan. pa ni David ang lahat at pagkatapos ay sinabi, ngayon ang kumpanya ay kulang pa ng isang pangkalahatang tagapamahala, ang posisyon na ito ay ibibigay kay Son Xiaoming, para sa posisyon ng isang tagapamahala ng benta, hayaan si Han Han na kunin ito, sana ay makapagtrabaho kayong dalawa, ibigay ito bumalik sa kumpanya. Pagkatapos magsalita ni David, nagpalakpakan ang lahat sa sales department. Agad na natigilan si Son Xiaoming. Naisip niya na kahit hindi siya sisihin o tanggalin ni David ay hindi na niya ito magagamit muli. Sa bagay, hindi niya pinakitunguhan ng maayos si David noong una. Sa hindi inaasahang pagkakataon, ibinigay ni David ang kanyang sarili sa posisyon ng general manager, na naging dahilan upang hindi makapaniwala si Sun Xiaoming. Xiaoming? Xiaoming? Salamat Chendong mabilis. May nagpaalala kay Sun Xiaoming. Noon lang nag-react si Sun Xiaoming, at nagmamadaling sinabi kay David, David. Hindi, hindi, Chen Dong, salamat, magsusumikap talaga ako. Pagkatapos magsalita ni Sun Xiaoming, hinila niya si Wang Hanhan sa kanyang tabi. Hanhan, salamat Chen Dong. Tumingin si Wang Hanhan kay David ng walang laman at sinabing, "Salamat, Direktor Chen." Tiningnan ni David ang ekspresyon ni Wang Hanhan at talagang nakaramdam ng kaunting pagkabalisa, ngunit hindi mapipilit ang pakiramdam. Ang posisyon ng ibang tao ay nananatiling pareho, bumalik tayong lahat sa trabaho. Pagkatapos magsalita ni David, nakahinga ng maluwag ang lahat. Hindi sila sinisisi ni David, kaya ang mga taong ito sa departamento ng pagbebenta ay nagpapasalamat kay David. Umalis ang lahat, nakatingin sa likod ni Wang Hanhan, gusto ni David na habulin at magpaliwanag, ngunit nasa gilid si Sonya, at hindi kumikibo si David. Go, mas mabuting sabihin mo nang malinaw, aalis na rin ako. Pagkatapos magsalita ni Sonya, tumayo siya at umalis. Naabutan ni David si Wang Hanhan at tinawag siya sa tabi. Hanhan, I really treated you like a younger sister from the beginning. Hindi ko sinasadyang lokohin ka, pero hindi naiintindihan ng mga magulang ko si Sonya, kaya hindi ako nagsalita. Hindi sinasadya ni David na itago ito. Kuya David, hindi mo na kailangang magpaliwanag, ang wishful thinking ay sarili ko lang. Okay ka na ngayon, at bata pa ako, kaya sigurado akong makakahanap ako ng angkop na boyfriend. Sinubukan ni Wang Hanhan ang kanyang makakaya upang pigilan ang isang ngiti. Well, I'm sure mahahanap mo to. Tumango si David. Kabanata 203. Lumipas ang dalawang araw sa isang kisap mata. Walang saysay na si David ang maging chairman. Gusto niyang laging makahanap ng pagkakataon para ipaliwanag ang mga pangyayari kay Sonia sa kanyang mga magulang. Kung mapapalipat mo ang iyong mga magulang sa Pine Bay, mas mabuti. Mapapabilis ni David ang kanyang paglilinang. Walang espiritual na enerhiya dito, at walang paraan upang linangin. Ngunit nang makita ang kanyang mga magulang at ang ina ni Wang Hanhan na si Wang Changpeng na masayang nag-uusap sa pagitan nila ni Wang Hanhan, hindi alam ni David kung paano magsalita. Ngunit sa araw na ito umalis si David sa trabaho sa tanghali, ngunit tinawag ni Chen Baoguo si David. Lumipat na raw ang pamilya Wang Hanhan. Nang marinig ito ni David, nagulat siya, at nagmamadaling nagmaneho pa uwi at nakita niyang nakalok ang pinto ng bahay ni Wang Hanhan. At sa kamay ni Chen Baoguo ay may hawak pang sulat. David, ito ang sulat ni Hanhan sa iyo. Ibinigay ni Chen Baoguo ang sulat kay David. Binuksan ni David ang sulat at binasa ito. Lumalabas na ayaw na ni Wang Hanhan na manirahan sa lungsod na ito, kaya dinalan niya ang kanyang ina sa ibang lungsod upang manirahan kasama ang kanyang mga kamag-anak dahil hindi niya kayang harapin si David araw-araw. Bilang karagdagan, ipinaliwanag din ni Wang Hanhan sa mga magulang ni David sa sulat at nilinaw ang tungkol sa pagsunod ni David kay Sonya. Matapos basahin ang sulat, mariin na ikinuyom ni David ang kanyang kamao. Ayaw niyang masaktan si Wang Hanhan. Ito na marahil ang pinakamagandang resulta. Kung kailangan niyang harapin ito araw-araw, mas magdurusa si Wang Hanhan. Hoy, kawawang bata Hanhan, kayong dalawa lang ang walang swerte. Napabuntong hininga si Barbara, halatang alam niya ang laman ng sulat. David, anak, huwag mong sabihin sa amin. Kung talagang magkaibigan kayo ni Sonia, wala kaming tutol ng nanay ko. Kahit ano pa ang pagkatao nila, basta seryoso sila, natatakot kami na baka malinlang ka. Ngayon, sa gabi, Kapag tinawag mo si Sonya sa bahay para sa hapunan, humihingi kami ng tawad sa kanila ng iyong ina, pinahiram nila sa amin ang bahay, at hindi namin sila naintindihan. Sabi ni Chen Baogo kay David. Oo, oo, kasalanan ko lahat kung bakit kami naniwala ng tatay mo sa sinabi ng iba. Pinahiram nilang lahat sa amin ang napakagandang bahay, kaya magsisinungaling ka ba? Ngayong mali ang pagkakaintindi ko sa iba, hindi maganda, kailangan mo tawagan si Sonya. Umuwi ka na, susundan ko si Sonya at hihingi ng tawad, isang napakayamang babae na ayaw sa pamilya natin, at hindi natin naiintindihan ang motibo nila. Sinundan din ni Barbara si David na puno ng hiya ang mukha. Well, tatawagan ko siya sa bahay sa gabi. Tumango si David. Kinagabihan, masayang pumunta si Sonya sa bahay ni David at nagdala ng maraming regalo. Naghanda si na Chen Baoguo at Barbara ng isang marangyang hapunan. Tito, tita, tumatanda ka na. I think you should move to Pine Bay. Tutal, maganda ang hangin doon at maganda ang kapaligiran. Sabi ni Sonya kina Chen Baoguo at Barbara sa hapagkainan. Hindi nagsalita si Chen Baoguo, sinabi ni Barbara, Sonya, makikinig kami sa anumang sasabihin mo. Sa hinaharap, makikinig lang kami ng iyong tiyuhin sa iyo, at walang sino man ang. Nakonsensya pa rin si Barbara sa pakikinig sa mga estranghero at hindi pagkakaunawaan kay Sonya. Okay, then move in tomorrow. Masayang sabi ni Sonya. Nang makitang pumayag ang kanyang mga magulang na lumipat sa Pine Bay, gamaan ang pakiramdam ni David. Sa wakas ay nakapagtanim na rin siya ng maayos. Matagal na siyang delay. Kinaumagahan, kinuha ni David ang kanyang mga magulang at bumalik sa Pine Bay. Naramdaman ang aura sa tuktok ng Pine Bay, hindi na makapaghintay si David na maupo at mag-practice mag-practice kaagad. Sa tanghali, tinawagan ni Sonya si David, sinabing may kinalaman si Gu Wentian kay David, na tila babagay kay Ling Bi. Matapos matanggap ni David ang tawag, tuwang-tuwa siya. Hanggat nahanap niya ang panulat ng espiritu, maaaring gumaling ang mga mata ng kanyang ina. Walang tigil na sumugod si David sa bahay ni Su, habang hinahanap siya ni Lin Chanho, sabay silang pumunta sa bahay ni Su. Kabanata 204 Pagdating sa bahay ni Su, nagmamadaling nagtanong si David pagkatapos makita si Gu Wentian, sina, totoo bang bumalik na ang Taoist priest? Tumango si Gu Wentian, oo, nagbalik na ang tunay na master. Kung gayon ang gulugugu, bilasan mo at dalhin mo ako doon. Medyo naiinip si David. Mr. Chen? Totoo na bumalik na ang Taoist priest, pero... Nakakahiya ang mukha ni Gu Wentian. Ancient, Sabihin mo lang ng diretso, kung gusto mo ng pera, makukuha ko. Sabi ni David. Ancient, magkano ang halaga, masasabi mo lang. Ang spirit pen at cinnabar ay para sa mga mata ni auntie. Dapat mong gamitin ang spirit pen at cinnabar. Sabi ni Sonia this time. Alam niya kung ano ang ginawa ni David sa dalawang bagay na ito. Nang ibigay sa kanya ni David ang listahan ng gamot, nandoon din iyon, at talagang pinagmasdan ito ni Sonya at nagalok pa nga ng gantimpala, ngunit bihira at mahirap makuha ang ganoong bagay. Umiling si Gu Wentian, Mr. Chen? Miss Su? Ang The Wistmaster ay hindi humihingi ng pera, para sa mga nakapasok sa daw, ang pera ay isang bagay sa labas ng katawan, ngunit ang The Wistmaster ay may isang anak na babae at ngayon ay may malubhang karamdaman. Wala siyang mahanap na lunas matapos hanapin ang lahat ng sikat na doktor, kaya umaasa siyang gamitin ang spirit pen at cinnabar para hilingin kay Mr. Chen na tulungan ang kanyang anak na gumaling. Nang marinig ito ni David, agad niyang naunawaan na si Gu Wentian at the Whist Master Busho ang nagsalita tungkol sa kanyang mahusay na kasanayan sa medisina, kaya iminungkahi ng the Whist the Whist Busho ang kondisyong ito. May paraan para gumaling. Ancient, ano ang mali sa anak na babae ng pantas? Tanong ni David. Wala akong masyadong alam, pero totoo ang balita na ang kanyang anak ay nilalamig at may sakit mula noong siya ay bata, at ang kanyang katawan ay parang nahulog sa isang kweba ng yelo. Siya ay natutulog na may maraming kama araw-araw, ngunit ito ay tumulong sa loob ng maraming taon. Walang silbi ang lugar, sa pagkakataong ito, pumunta ako sa malayo para magpagamot, ngunit bumalik ako ng walang tagumpay. Totoo na ang dawas na pari ay para din sa kanyang anak na babae. Minsan siyang humingi ng doktor sa dawas sec, at handa siyang magbigay ng tawang gawa. Gusto niyang makaipon ng mga merito para sa kanyang sarili at mapabuti ang kanyang anak na babae, ngunit pagkatapos ng maraming taon, parang walang epek. Paliwanag ni Guwentian. Parang nahulog ang katawan sa kweba ng yelo. Bahagyang tumaas ang sulok ng bibig ni David, may naintindihan siya, at sinabi kay Gu Wentian, Ancestor, mangyaring dalhin kami doon, nakikita ko ang sakit ng anak na babae ng dawis The dawis. The Ayaw maghintay ni David, kailangan niyang makuha ang spirit pen at cinnabar sa lalong madaling panahon para gumaling ang mata ng kanyang ina. Sige, tera na. Tumango si Gu Wentian. Umalis sa Regal Hotel ang dalawang sasakyan at dumirecho sa Limang Guan. Matatagpuan ang Laming Sect sa Laming Mountain. Ang Laming Mountain ay ang pinakamalaking bundok sa buong Jiangbei, at ang bundok ay mataas at siksik na may makapal na kagubatan. Ang bundok ay gumawa ng isang dumadagendong na tanawin. Paliko-liko ang daan sa bundok sa Laming Sect, at hindi madaling lockerin, ngunit dahil sikat ang Thunder sec, maraming turista ang pumupunta para magdasal para sa basbas araw-araw. Mr. Chen, akyat na lang tayo. Sa paanan ng Leiming Mountain, sinabi ni Gu Wentian. Pumunta ka. Tumango si David. Sa katunayan, alam ni David ang tungkol sa tanawing ito ng kulog, ngunit hindi niya ito binisita kahit minsan. Tinanood ni Tang Long Unplugged ang sasakyan charger. mula sa ibaba, sina David, Gu Wentian, Lin Chan Ho, at ang magama ni Ruben na umakyat sa bundok ng Laming. Kasama ni David, natural na walang problema ang kaligtasan ni Gu Wentian, kaya hindi na kailangang protektahan ni Tang Long ang kanyang sarili. tiningnan ni Sonya ang mga berding puno at ang daan sa bundok. Tuwang-tuwa siya kaya tumakbo siya at huminto, minsan sumisigaw ng ilang beses. Sonia, kapag nagpatuloy ka sa ganito, kapag hindi ka umabot sa toktok ng bundok, baka mapagod ka at mahiga. Binalaan ni Ruben si Sonya. Sa simula ng pagakyat sa bundok, nasasabik ka at hindi napapagod, ngunit hindi ka makakaakyat sa ibang pagkakataon, kaya't iligtas ang iyong pisikal na lakas mula sa simula. Ayos lang ako. Hindi nakinig si Sonya at walang choice si Ruben. Kabanata 205. Hapon na ngayon. Sa lohikal na pagsasalita, mas maraming turista ang bumababa sa bundok kaysa sa umaakyat sa bundok, ngunit sumama si David at ang iba pa at nakita nilang maraming turista ang nagmamadali patungo sa bundok. Bilasan natin, ngayon nabalitaan ko na inimbitahan ni Lei Mangguan ang karapat-dapat na kapatid na Dawist na si Wuwei Dawist. Iyan ang reincarnation ng isang immortal. Ang kasanayan ay napakalakas. Kailangan nating magmadali at hayaan ang Wu Wei Dawis na maakit tayo ng husto. Nabalitaan ko na ang Daoist Wu Wei ay dumating dito noong nakaraang taon, at sampung tao lamang ang napili upang gumuhit ng palabunutan para sa panghuhula, at ito ay napaka-epektibo. May isang mag-asawa na higit sa sampung taon nakasal at walang anak. Batang mataba. Ano ba yan, nabalitaan ko na may na-paralyze habang buhay, at pinabura ng The Wuwei. Ngayon Ngayon naabutan namin, ngunit kailangan naming pumunta ng mabilis. Narinig ko na dumating ang Daos Wuwei sa oras na ito upang gamutin ang anak na babae ng pinuno ng tao, at nagdala din siya ng kayamanan. Ang mga turista sa kalsada sa bundok ay maraming napag-usapan, at ang bilis ng pag sa bundok ay bumilis din ng kaunti. Nakinig si David sa mga komento ng mga turista, at naunawaan niya kung bakit nagmamadaling umakyat ang mga taong ito sa tuktok ng bundok sa hapon. Mr. Chen, itong dawis na si Wu Wei ay ang nakatatandang kapatid ng dawis na hindi sinungaling. Siya ang dating tagapag-alaga nitong Thunderview. Nang maglaon, matapos itong maipasa sa dawis na hindi sinungaling, dawis Wu Wei. Naglakbay. Bumalik siya noong nakaraang taon, at hindi mali ang kanyang pagbaril. Ang anak ni Dawang ay Gina Mo, ngunit hindi ito gumana, at pagkatapos ay umalis siya, at sa pagkakataong ito ay bumalik siya, dapat ay para sa tunay na anak na babae ng The Waste. Sinunda ni Wentian si David para magpaliwanag. Ah, ano ang gagawin natin? Kung gayon, magmadali tayo, ngunit hindi natin maaaring hayaang gamutin muna ng Wuwei The West ang sakit. Kung ganoon, hindi natin makukuha ang Spirit Pen at Sinabar. Nang marinig ito ni Sonya, nagmamadali siyang magmaneho. Nang marinig ito ng lahat ay naramdaman din nila na may katotohanan kaya binilisan nila ang kanilang lakad. Tanging si David lamang ang may kalmadong ekspresyon sa kanyang mukha at bahagyang ngumiti, "Huwag kang mag-alala, hindi ito malulunasan ng Daoist Wu na iyon." Paano mo malalaman na hindi siya gagaling? Kakaibang tumingin si Sonya kay David at nagtanong. Sabi ko kung hindi siya gagaling, siguradong gagaling siya, wait and see na lang. Ngumiti si David at hindi nagpaliwanag kay Sonya. Pagkarating ng grupo sa gitna ng bundok, bumagal ng husto ang takbo ni Sonya, at pinagpapawisan siya at hinihingal. No way, magpapahinga lang ako saglit, hindi talaga ako makalakad. Umupo si Sonya sa malaking bato sa tabi niya. Anong sinabi ko sa sa'yo noon? Hindi ka lang nakikinig, honest ka na ba ngayon? Pinagalitan ni Ruben si Sonya. Pero kahit anong sabihin ni Ruben, hindi lang makalakad si Sonya. Gu, mauna na kayong lahat, samahan ko si Sonya sa likod, mamaya. Nakita ni David na talagang hindi makalakad si Sonya, ngunit hindi siya maaaring manatili at maghintay para sa kanya, kaya sinabi niya kay Gu Wentian. Sige, Aakyat muna ako at mag-aayos ng maaga, at sasabihin sa tapat na the waste. Tumango si Guwen ian Sumulyap si Ruben kay Sonia, bahagyang ngumiti ka makailan, at pagkatapos ay sinabi kay David, Mr. Shen, ibibigay ko sa'yo si Sonia. Pagkatapos magsalita, maraming tao ang nagpatuloy sa pag-akyat, habang si David ay nakaupo sa tabi ni Sonia. Hindi na ako makalakad, bakit hindi mo ako buhatin? Kinusat ni Sonya ang kanyang mga mata at ngumiti. Hindi ko dinala, lakas mo pa. Umiling si David. Hindi, wala talaga akong lakas. Sinundan pa ni Sonya si David ng panunokso. Si David ay tumingin kay Sonya ng ganoon, at ang kanyang puso ay lumubog, at kailangan kong sabihin, si Sonya ay talagang maganda. Kahit medyo sumasabog ang ugali niya minsan, napakabait pa rin niya. Hinawakan ni David ang kamay ni Sonya, nanliit si Sonya sa takot, ngunit hinawakan ito ng mahigpit ni David, at walang paraan si Sonya para makatakas. Biglang namula ang mukha ni Sonya, napakagatlabi, hindi nangangahas na tumingin kay David. Kabanata 206 Hinawakan ni David ang kamay ni Sonya, at ang mga alo ng init ay direktang dumaloy sa katawan ni Sonya kasama ng kamay ni David. Ikaw, anong gusto mong gawin? Ang daming tao dito. Ibinaba ni Sonya ang kanyang ulo, ang kanyang boses ay parang lamok, at hindi mo ito maririnig kung hindi ka nakikinig ng mabuti. Ano ang sinabi mo? Tanong ni David. Sabi ko wag ka dito, madaming tao, pero sa kakahuyan. Itinaas ni Sonya ang kanyang ulo at mas mahina ang kanyang boses. Anong gagawin mo sa kagubatan? Binitawa ni David si Sonya, halika, hindi ka makakahabol. Kuminto si Sonya, tumangala kay David, at nakita si David na nakatingin sa kanya ng nakangiti. Binabugbog kita hanggang mamatay. Sinundan ni Sonya si David. Matapos tumakbo ng dalawang hakbang, nakita ni Sony na hindi nagaanong pagod ang kanyang katawan, at hindi na rin masakit ang kanyang mga paa, tulad ng pag-akyat niya sa bundok ng ilang sandali. Anong ginagawa mo, bilasan mo? Nakita ni David na natigilan si Sonya kaya napasigaw siya. Oh! Hinabol ni Sonya si David. Hindi nagtagal, naabutan nilang dalawa si Guwentian at ang iba pa. Nang makita si David at Sonya na naghahabulan sa isa't isa, medyo kakaiba sila. Sonya, hindi ka ba masyadong pagod sa paglalakad? Hindi naman mukhang pagod si Ruben nang makita ang estado ni Sonya. I don't know what's going on. Anyway, I'm not tired after a while. I feel very relaxed. Sabi din ni Sonya na may pagtataka sa mukha. Nang matapos magsalita si Sonya, nabaling ang atensyon ng lahat kay David. Maaari nilang hulaan na iyon ang dahilan ni David. Bilisan na natin, malapit na magdilim. Pagkatapos magsalita ni David, binilisan niya ang lakad niya. Makalipas ang halos isang oras, sa wakas ay nakarating na rin sa tuktok ng bundok ang ilang tao. Sa oras na ito, ang tuktok ng bundok ay puno ng mga tao. Dahil napakaraming tao, sarado ang Daoist sect, at lahat ay naghihintay sa labas ng Daoist sect. Sinubukan ni David at ng iba pa ang kanilang makakaya na makarating sa harapan, at binantayan ng dalawang Daoist na lalaki ang pinto ng Daoist sect at pinigilan ang mga tao na makapasok. Huwag magsiksikan, bawal pumasok ngayon ang Daoist sect. Pinigilan ng isang Daoist boy si David at sinabi nila. Itong munting Panginoon, ako ang iyong tunay na kaibigan, mangyaring iulat na narito si Horrendel Guwentian. Sinundan ni Guwentian si Xiao Daotong na may ngiti sa kanyang mukha. Sabi ng amo namin, walang makapasok. Pinapagamot ng tito namin ang nakababatang kapatid, kaya huwag mo akong istorbohin. Ikinawi ni Xiao Daotong ang kanyang kamay at mukhang mayabang. Mukhang hindi nagalit si Gu Wentian, naglabas siya ng pera mula sa kanyang bulsa at palihim na inilagay sa mga kamay ni Xiao Daotong, Little Master, may dala rin ako para makita ang iyong nakababatang kapatid, alam ng iyong master, kailangan mo lang mag-report. Gawin mo lang. Ito. Tiningnan ni Xiao Daotong ang pera sa kanyang kamay, agad na napuno ng ngiti ang kanyang mukha, inilagay niya ang pera sa kanyang bulsa at sinabing, kaibigan iyon ni Master, maghintay ka muna dito, magre-report ako kaagad. Tumakbo ang maliit na Daoist na batang lalaki sa Daoist sect, si Gu ay ngumiti ng walang magawa, may kasabihan na ang hari ng H3 Le ay madaling pukawin, at ang maliit na Diablo ay mahirap pakitunguhan, at ito ay ganito ngayon. Ang ganitong uri ng Daoist sect, kahit na ito ay isinasagawa sa loob ng isang daang taon, hindi nito magagawang linangin ang mga merito upang pagalingin ang kanyang anak na babae. Ngumiti ng malamig si David. Ang mga mukha ng maraming tao ay walang magawa, walang paraan, ang kasalukuyang lipunan ay ganito, ito ay naging napaka-utilitarian, kung ito ay isang Daoist sect o isang sekta, alinman ay hindi upang kumita ng pera, ito ay hindi masyadong Daoist. Sekta, pero tourist attraction. Hindi nagtagal, tumakbo palabas si Xiao Daotong at magalang na sinabi kay Gu Wentian, Sir, pinapasok ka ng aming master. Tumango si Gu Wentian at inakay si David at ang iba pa sa Daoist sect. Ang Daoist sect ay puno ng usok, at maraming insenso. Ang mga insenso na ito ay binibili ng mga turista at pagkatapos ay sinindihan at isinasaksak upang manalangin para sa magandang kapalaran. Kabanata 207. Nuno, kung ikaw ay naligaw ng landas, patawarin mo ang iyong mga kasalanan at patawarin mo ang iyong mga kasalanan. Papasok pa lang sa Daoist Sect, isang matandang Daoist na nakasuot ng Daoist na robe at balbas ang bumati sa kanya. Ang lalaking ito ay isang tunay na Daoist. Totoo, ang Daoist ay magalang. Ipinikit ni Guo ang kanyang mga kamay at pagkatapos ay itinuro si David, ito si G. Shen, ang nangangailangan ng panulat ng espirito at sinabar. Dinala ko dito specially para tingnan ng maid. Sinuliyapan ng The West True Master si David, halatang nakakunot ang noon nito, ngunit mabilis itong nag-inat at bahagyang ngumiti, huwag magmadali, huwag magmadali, umuwi na tayo para uminom ng tsaa, medyo nanunood si kuya. Babae sa loob. Ang The Wist ay hindi nagsisinungaling at inimbitahan si Gu Wentian at ang iba pang Daoist sect, ngunit sa sandaling pumasok siya sa entrance ng main hall, naramdaman ni David ang lamig. Sa mainit na panahon na ito, ang lamig na ito ang naging dahilan ng pakikipaglaban ni David sa isang Cold War. Mr. Chen, anong meron? Nakita ni Gu Wentian na medyo mali ang mukha ni David, kaya nagtanong siya ng malakas. Oh, ayos lang. Ngumiti si David at umiling. Tumingin si The Wish True Master kay David at ngumiti ng nakakainsulto, naramdaman mo ba na pagpasok mo sa main hall, biglang nanlamig. Ito ay dahil may isang sinaunang balon sa likod ng ating Daos Tsek, at ang tubig ng balon ay tumatago sa buong taon. Inaakay namin ang tubig sa balon, sa paligid ng Daos Tsek, ang buong Daos Tsek ay nagiging cool at kaaya-aya. Tahimik lang na ngumiti si David at hindi umimik. Sinunda ng karamihan ang dawis true master pababa ng bulwagan, patungo sa isang maliit na patio sa likod, at pagkatapos buksan ang isa sa mga silid, biglang nakaramdam ng lamig si David, mas malakas kaysa sa lamig noon. Ngunit sa pagtingin kay Guwentian at sa iba pa, tila wala silang napansin na kakaiba. Sa oras na ito, sa silid, ang isang batang babae na may mayslan na mga tampok ng mukha ay nakahiga sa kama, na nakabalot sa isang makapal na tasa, ang kanyang mukha ay mapotla, at ang kaputian ay parang malamig na panahon, at mayroong isang layer ng hamog na nagyelo sa kanya. Mukha Sa harap ng kama ng babae, pinakanak ang tetango ang matandang lalaki na may hawak kay Yurui sa noon ng babae, at pagkatapos ay may sasabihin. Ito ang aking nakatatandang kapatid na si Wu Wei Daoist. Sinabi niya na ang aking anak na babae ay malamig at malamig at kailangan niyang alisin ang malamig na hangin. Sinubukan ko ito noong nakaraang taon ngunit nabigo ito. Sa taong ito, natagpuan ng aking nakatatandang kapatid na lalaki ng ang mainit na jade na ginawa ni Jade Rui ay sapat lang para masipsip ang malamig na aura ng aking anak. Paliwanag ng matalinong lalaki sa mahinang boses. Ang tinatawag na warm jade ay ang jade na nasunog sa sobrang init o ng apoy ng puso ng lupa. Ang ganitong uri ng mainit na jade ay nananatiling mainit sa buong taon, kahit na ang bato ay ilagay sa refrigerator, pagkatapos alisin ito, hindi ito tumatagal ng kalahating oras. Nakakamangha na bumalik sa orihinal na temperatura. Ang ganitong uri ng bato ay napakabihirang, at maaari itong gawing jade ruye na may mainit na jade. Makikita na ang batong ito ay hindi maliit, ito ay medyo bihira. Nang marinig ang sinabi ng Dawist, si Gu Wentian at ang iba ay tumingin sa Wu Wei The na may pagtataka, habang ang Wu Wei The ay may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha, na may paghamak sa kanyang mga mata, at hindi man lang sila tumingin kay Gu Wentian at sa iba pa. Sa kamay ng Dawes na si Wu Wei, Yurui, sa tuwing tinatapik niya ang nuon ng dalaga, may nakikita siyang bakas ng malamig na hangin na naglalanghap ni Yurui. Matapos mag ng higit sa isang dosenang beses, huminto si Dawes to at itinulak si Yurui sa isang tabi. "Senior Kuya, gumagaling ka na ba?" Ang tunay na Dawes ay nagtanong kay Dawes na si Wu Wei. Umiling si Theist Way, gaano kadali, ang katawan ni Shauro ay malamig at malamig sa loob ng mahabang panahon, at marami pa rin, kaya dahan-dahan, ngayon ay nabawasan ang temperatura ni Yurui at kailangang magpahinga dali. Oh, ang matuwid ay tumango, at pagkatapos ay nagtanong, gaano katagal bago ganap na masipsip ang malamig na enerhiya mula sa katawan ni Shauro? Bahagyang sumimangot si The Wist Wuwei, at bahagyang nag-isip, hindi bababa sa tatlong araw, hanggang kalahating buwan. Matapos makinig sa katotohanan, hindi siya nagsalita, na may kaunting pag-aalala sa kanyang mukha. Kabanata 208 Hindi banggitin ang kalahating buwan, sinisipsip lamang ang malamig na hangin sa bilis na ito, imposibleng masipsip ito sa buong buhay, at ang dalagang ito ay hindi mabubuhay ng higit sa tatlong araw. Dahan daw ang sabi ni David. Sa sandaling dumating ang mga salita ni David, ang The na si Wu Wei ay sumimangot at malamig na tumingin kay David, junior brother, nasaan ang igner anti na batang ito, nagsasalita muli ng walang kaparirecon. Senior kuya, isa itong sinaunang imbitasyon para gamutin ang babae. Alam mo rin na hindi pinalampas ng ating Daoist sect ang sinaunang pera ng insenso. Nagmamadaling nagpaliwanag ang matapat na The M, ang baho. Tinatanong mo ba ako? Hayaan mo silang makaalis dito." Galit na galit si The Waste sa tanong ni David. "Ito. Ang tunay na The West ay biglang napahiya. Pagkatapos ng lahat, si David ay natagpuan ni Guwentian at sila ni Guwentian ay nagkaroon ng napakalapit na relasyon. Hindi nararapat na itaboy siya. Ano? Naniniwala ka bang kayang pagalingin ng walang buhok na brat na ito ang anak mo? Kung ganoon, aalis na ako. Sinundo ng The West Huwi si Yurui at naghanda na umalis. Senior Kuya, huwag kang magalit. Pinigilan ni The West Master Wuwei si The West Huwi, at pagkatapos ay tumingin kay Gu Wentian na may nahihiyang ekspresyon, Gu Wentian, mas mabuting ilabas muna ang iyong mga tao sa ngayon. Ayaw ni kuya na may mang istorbo sa iyo kapag ginagamot mo ang iyong sakit. Tumingin din si Guwentian kay David ng may kahihiyan. Nagtiwala siya kay David, ngunit sa pagtingin dito, totoong ang walang tiwala sa kanya ang paring taostra. Master Dao, ang iyong anak na babae ay isang katawan ng mga kristal ng yelo. Gusto ng sistemang ito ang malamig at malamig na enerhiya. Kung gagamitin mo ito, tiyak na mapapalakas mo ang iyong katawan at kahit na manatiling bata magpakailanman, ngunit walang itinuro sa kanya ang sining ng paglilinis. Upang ang Daoist sect ang yin at malamig na enerhiya sa loob niya ay naipon ng higit pa at higit pa, at ito ay naging kung ano ito. Ay ngayong araw. Bagaman ang jade ruyi na iyon ay isang kayamanan, maaari itong sumipsip ng malamig na enerhiya, ngunit sa lakas na ito, natatakot ako na hindi ito makakasabay sa bilis ng pagsipsip ng malamig na enerhiya ng babae. Kasama ang sinaunang balon sa Daos Sect, ang malamig na enerhiya ay napakataas. Ito ay mabigat, kaya ang iyong anak na babae ay hindi maaaring tumagal ng tatlong araw. Sinundan ni David ang tapat na pari ng tao at nagpaliwanag. Kung hindi dahil sa spirit pen at sinabar, hindi ito ipapaliwanag ni David sa kanya. Totoo naman na medyo clumsy ang Daoist priest. Bagaman hindi niya ito naiintindihan, ang pakikinig sa mga salita ni David ay may katuturan. Anong kalokohan, anong klaseng ice crystal body ang forever young, bakit hindi mo sabihing immortal? Puro kalokohan lang. Ilang dekada na akong nagsasanay ng taoismo, at hindi pa ako nakarinig ng isang ice crystal body. Ang dawis na si Wu Wei ay tumingin kay David ng may paghamak at malamig na sinabi. Hindi mo alam, ang iyong kamangmangan. Kahit ang iyong Jade Rui ay isang kayamanan, ngunit ang lakas ng loob mong gamitin ito, ang Jade Rui na ito ay madudurog. Walang ekspresyong sabi ni David. Bagamat ang jade ruye na ito ay ginawa ni Wenyu at maaaring sumipsip ng malamig na enerhiya, ang malamig na enerhiya ng anak ni Daochang Dao Chang ay hindi pang karaniwan. Maaari itong makaramdam ng malamig na enerhiya kay David. Ito ay makikita na ang enerhiya ng malamig na enerhiya big. Ang isang jade ruye na gawa sa isang mainit na jade ay hindi makatiis sa malamig na hangin, kaya tiyak na masisira ito. Kalukohan, kahit sa sobrang lamig ng lugar, itong Jade Rui ay mainit pa rin gaya ng dati, paano masisira, Kalokohan ang sinasabi ni Hugh, umalis ka nga dito, hindi ka namin tinatanggap sa lay mangguan. Puno ng galit ang dawis na si Wu Wei. Naglakas loob si David na sabihin na siya ay ignorant. Ang dawis na si Wu Wei ay mamamatay sa galit. Para malaman kung sino ang nakakita sa kanya ay walang galang. M. Kung hindi dahil sa spirit pen at bar, kahit yumuko ako at magmakaawa, hindi ako magpapaputok. Malamig na singgal ni David. Mayabang na bata, naghahanap ng away. Galit na galit ang dawas na si Wuwei, at sa isang kisap mata ng alikabok sa kanyang kamay, isang bogzo ng hangin ang dumating at dumiretsyo kay David. Kuya, kuwag. Nagulat ang tunay na amo at nagmamadaling pigilan ito. Para naman kay Guwentian at sa iba pa, wala sa kanila ang mag-aakalang sinabi talaga ni Daoist Wuwei na gagawin niya ito, at natigilan sila sa gilid. Kabanata 200 at Sham. Matapang. Si Lin Chanho, na nasa tabi niya, ay nagmamadaling lumabas ng may masiglang hakbang, handang salakayin ang Daoist Wuwei. Si David ang master ng Dragon Sect, at si Lin Chanho ang kanyang subordinate, paano niya makikita ang iba na basta-basta na umaatake kay David. Hinawakan ni David si Lin Chanho, hindi kanya kalaban. Ang alikabok ng Dawas Tuwe, ang hangin ay sumipol sa isang casual na alon, alam ni David na si Lin Chanho ay hindi isang kalaban ng matandang Dawas na ito. Senior Kuya, huwag kang magalit, maraming tao sa labas na naghihintay na makita ka. Kung nasaktan mo ang isang tao at ikinakalat mo ito, hindi ba't ang iyong reputasyon ay masisira ng tuluyan? Hinawakan ng Dawist True Master ang whisk at hinikayat ang Dawist Wu Wei. Nang marinig ang mga salita ng Dawist, binawi ng Wu Wei Daoist ang whisk at malamig na sumangot, bilasan mo at itaboy mo sila, para hindi ako maistorbo. Guo, lumabas ka. Tungkol sa spirit pen at cinnabar, kapag natapos na ang sakit ng aking anak, magpapadala ako ng taong magpapadala nito. Sinabi ng tunay na dawis kay Guwentian na medyo nahihiya. Tumingin si Guwentian kay David at nagtanong, Mr. Chen, bakit hindi tayo umalis? Dahil na ako ang dawis master na ibibigay ang lingbi at cinnabar, walang saysay na manatili sila. Umiling si David, dahil narito ako, hindi ko makita ang isang sariwang buhay na nawala sa harap ko. Balak ni David na iligtas ang buhay ng anak ng pari ng Dawis. Ito ay maaaring ituring bilang ang magandang kapalaran ng Dawis pari. Kung tutuusin, masasabi ng Dawis priest na ibinigay niya ang spirit pen at sinabar, na nagpapatunay na ang taong ito ay hindi masama. Anak, tapos ka na ba? Sumimangot si The Wist at tiningnan ng masama si David. Sa ngayon, ang The Wist Master ay puno ng kahihiyan, at hindi niya alam kung ano ang gagawin. Kung huwag kang umasa sa luma para ibenta ang luma, malalaman mo kung nagsasabi ako ng totoo o hindi. Malamig na ngumiti si David. Paano kung subukan? Natigilan si The Wist Kailangan mo lang gamitin ang iyong yuruyi para makahinga ng ilang malamig na hininga. Kung masira ito, ito ay magpapatunay sa sinabi ko. Kung hindi ito masira, aalis ako kaagad dito. Tinuro ni David si Nayurui at sinabing, Sige, kukumbinsihin talaga kita. Sabi ni Dawis Tuwei, binuhat si Yurui, may binulong sa kanyang bibig, at marahang hinawakan ng nuo ng anak ni Dao Chang. Sa tuwing hahawakan mo ito, makakakita ka ng malamig na simoy ng hangin na hinihigop sa Yurui. Isang kislap ng pangaalipusta at pangaalipusta ang sumilay sa mga mata ni Davos Two at malamig siyang tumingin kay David, "Anak, oras na ba para umalis dito?" Ayos ang Yuuruiko. Nagsasalita si Davos Two at nang hawakan muli ni Yuurui ang noon ni "The West, The West, The West, The West Master Way," biglang lumabas ang isang crunching sound na parang may nabasag. Sa pagkakataong ito, nanlaki ang mga mata ng lahat at biglang ang hininga nang inig ang dawas na si Wu Wei, at nagmamadaling kinuha si Yurui upang suriin itong mabuti Oo naman nagkaroon ng maliit na bitek sa katawan ni Yurui na nagtulala sa loob ng dawas Wei. Hindi si Yurui Marahang hinaplos ni Wu Wei si Yurui na parang bata ngunit nang hawakan niya ito nagkapira-piraso si Yurui at nahulog sa lupa sira sira talaga Tuwang-tuwang hinawakan ni Sonya ang braso ni David at tumalon. Nadoraj si Rui, na nagpapatunay na tama si David, tinanggap ito bilang isang sampal sa mukha ng Wuwei the Wist. Pinandilatan ng the Wist na si Wuwei si Sonya, ang kanyang minamahal na kayamanan ay nawasak, at siya ay nalulungkot at nalulungkot, ngunit si Sonya ay sumigaw pa nga ng masaya, paanong hindi magagalit si the Wist Wuwei. Nang makita ang mga mata ni Dawist Huwei, itinikom ni Sonya ang kanyang bibig, ngunit hindi pa rin niya may tago ang pananibig sa kanyang mukha. Ngayon kailangan mong maniwala, di ba? Diba? Hindi kayang tiisin ng iyong Yuruyi ang madilim na aura na ito. Kung hindi dahil sa katotohanan na ang anak na babae ng The Dawist The ay isang katawan ng mga kristal ng yelo, hindi siya mabubuhay sa takot. Mahinang sabi ni David. Kabanata 210. Medyo hindi kumbinsido ang Dawis na si Wu Wei, ngunit hindi niya alam kung paano ito pabulaanan, kaya napabuntong-hininga na lamang siya, nahulaan ito ng iyong anak, ngunit gusto kong makita kung ano ang ginagamit mo upang gamutin ang sipon na ito. Wala akong kailangan, kaya kung sumipsip ng malamig na hangin mula sa katawan ng anak ni Dawchang Dawchang at hayaan siyang gamitin ng malamig na hangin para sa sarili niyang gamit. Mahina Mahinahong sabi ni David. Sige halika dito papanoorin kita kung paano mo sipsipin ang malamig na hangin tumabi ang dawis na si Wuwei at mukhang hindi na sisiyahan ginagamot ko ang sakit at hindi mo ito mapapanood dahil huhuberen ko siya hindi komportable na nandito ka Pagkatapos magsalita ni David, agad na tumalon si The Waste Wuwei na parang daga na naapakan ang buntot, aba, matapang na magnanakaw, naparito ka para samantalahin ang pamangkin ko, saan ka nagpunta para gamutin ang sakit. Hindi mo alam kung paano ito binibigyan at tinatanggap ng mga lalaki at babae. Hindi ka ba kay? Sa? Labing walong taong gulang pa lang ang pamangkin ko, at kailangan mo siyang habarin. Ungol ng dawis na si Wu Wei, at sumimangot din ang karapat-dapat na dawis. Hindi pa kasal ang anak niya. Kung siya ay maghubad ng kanyang damit at makita ng isang lalaki at ikalat ito, ang kanyang reputasyon ay napakasama. Hindi sigurado si Master Shu kung ano ang gagawin ni David. Iba rin ang tingin ni Naguwentian at Ruben kay David. Tumingin ng diretsyo si Sonia kay David at sinabing, David, sa tingin mo ba ay bata pa ang babae at gustong manamantala sa iba? Si David ay tumingin sa lahat ng walang magawa, at natagpuan na ang lahat ay nakatingin sa kanya na may kakaibang mga mata, kaya't maaari lamang niyang ipaliwanag, hindi ko sinabi na habarin, ngunit ang Amerikana ay dapat tanggalin, kahit na ang Amerikana ay natanggal, ang mga lalaking ito ay sa bahay. Walang pasok dito, pero kung natatakot kang magkagulo ako, pwede kang manatili at bantayan ako. Nang marinig ang sinabi ni David, ang The Wist Master ay lubos na gum-on. Hindi pa lubusang nahuhubad ang kanyang mga damit, at may kasama siya, kaya hindi makagawa ng gulo si David. Senior Kuya, pagkatapos ay lumabas tayo at maghintay saglit, at makikita natin ang sitwasyon mamaya. Sinabi ng dakilang The Wist sa Wuwi The Wist. M. Kung hindi siya mapagaling, hindi ko siya mapapatawad ngayon. Ang dawas na si Wu Wei ay huminga ng malamig, pamitik ng alikabok, at handa ng lumabas. Ngunit sa sandaling ito, isang dawas na batang lalaki ang sumugod. Master, hindi maganda, may sumusubok na pumasok, hindi natin mapipigilan. Pawis na pawis si Dao at bakas na bakas ang sampal sa mukha niya na dapat bugbugin. Sino ba kasing matapang? Nang marinig ito ng paring Daos, agad siyang nagalit at nagmamadaling lumabas. Ngunit nang siya ay tumakbo palabas ay sinalubong siya ng isang binata. Nakasuot ng mahabang gaw ng binata na may pattern ng chisme sa dibdib. Nakakulot ang mahaba niyang buhok, parang Daos dress. Sa likod ng binata, may dalawang Daos boys. Ang dalawang daos na batang ito ay mas miserable kaysa sa daos na lalaki na nagulat ng balita. Ang kanilang mga ilong ay asul at ang kanilang mga mukha ay namamaga, at ang kanilang mga mata ay hindi may dilat. Tingnan mo! Hindi sinungaling si Tito, pumasok ako sa Leymangguan, talagang pinigilan ako ng mga kapatid na ito, ano ang ibig sabihin nito? Tumingin ang binata sa katotohanan at nagtanong na may mapaglarong tingin. Liao Fei, hindi mo ako tiyuhin. Ang iyong amo ay nagtaksil sa kanyang amo. Hindi ko na siya senior brother, at hindi na ako tiyuhin mo. Huwag kang lalapit sa akin. Pumunta ka sa Taoist sect ko at binugbog ang Taoist boy ko. Ano ang gusto mo ang gawin? Galit na tanong ng Taoist master. Master Shisho, nandito ako para gamutin ang nakababatang kapatid na babae. Paano mo masasabi sa akin iyon? Nabalitaan kong dinaranas ng sobrang lamig ang nakababatang kapatid na babae, at hindi ko nakayanan, kaya tumakbo ako ng mag-isa dito. Si Liao Fei ay hindi nagalit, ngunit mapaglarong ngumiti. Hindi mo na kailangang gamutin si Shaoro, umalis ka kaagad dito, bumalik ka at sabihin mo sa iyong Panginoon, malapit na akong umalis sa pinto. Sa oras na ito, humakbang ang daos na si Wu Wei at malakas na sinigawan si Liao Fei. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng David Chen, ang lalaking walang katulad. For more updates, please subscribe to my YouTube channel and don't forget to like and share. Thanks for watching.